Mamaw yung ano, dalawa. Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. So welcome back naman sa ating munting channel mga idol. Bali nagpandaw ako kanina mga idol, hindi ako nakapag video kasi yung dala kong action cam kanina wala palang memory, wala siyang memory yan mga idol oh. Sayang. Kaya iniwan ko kasi yung cellphone ko kanina, ilagay ko dito sa may balde. Bali nandito pala ako sa kubo mga idol. So shoutout sa inyong lahat mga idol. Yan mga idol, nandito na pala ako sa kubo. Yun yung putrap ko. Bali kararating ko lang mga idol. Ang ganda sana ng huli natin, sayang hindi tayo nakapag video. Yung kubo natin medyo na, marami nang gagabasin kasi matagal tayong hindi nakapag paggabas sa paligid. Madamo na mga idol. Tingnan nyo naman mga idol yung huli. Naputol pa. Ayan mga idol naputulan na dito yan Buti na lang natin, naabutan pa natin. Yan ay yung isa may kinakain pa siyang pain. Ito naman may idol karagmata tsaka alimango. Yung isang malaki may idol yung dalawang piraso pa lang mga idol, mga kiluhin na siguro. Bali 12 piraso lang yung nilatag natin. Bali 12 piraso lang yung nilatag natin mga idol. Sakto lang yung nahuli ko na igat. Hindi rin ako nag video kahapon sa paglatag kasi maulan kahapon. Bali 2 piraso yung walang laman mga idol, 10 yung may laman. Malaki nito mga idol mamaw mga idol yung dalawa Bali yung alimango natin. Ito dalawa. Similya yung isa pula. May kaso. Ito 3. Malaki din mga idol malaki din. Tsaka yung isa malaki din Ang ganda ng huli natin ngayon. Solve na tong dalawa.
8 piraso yung alimango natin. Pang siyam sana to kung medyo malaki na kasi kinagat ng karugmata. Basag mga idol, oh. Kinagat. Talian muna natin mga idol. Okay mga idol. Yan mga idol, oh. Laki ng dalawan na ito mga idol, oh. Ito. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag tapos na akong magtali.